Sa video na to, tuturuan ko kayo kung paano palakihin ang inyong YouTube channel at kung paano padamihin ang inyong mga subscribers. In fact, ito yung mga steps na ginamit ko para palakihin yung aking YouTube channel na Katawa Family. Okay, noon meron lang itong 0 subscribers and 0 views, pero ngayon meron na itong 200,000 plus subscribers and 7 million views. What's up sa inyo? Ako nga pala si Deether and meron akong multiple YouTube channels. And sa video na to, ipapakita ko sa inyo step by step kung paano ko pinalaki yung aking mga YouTube channels. Especially itong Katawa Family. Meron din akong ipapakita sa inyo mga examples para maintindihan nyo talaga na mabuti. So, panoorin nyo ang buong video. Before anything else, kung gusto mo ng libreng promotion at ma-shoutout yung channel mo next video, gawin mo lang ito. First, i-like mo tong video na to and then sagutin mo tong tanong na ito. Okay, so noong sinimulan ko yung Katawa Family na YouTube channel, itong channel na ito mismo, nag-struggle talaga ako. Even though palagi ako nag-a-upload ng content sa channel na ito noon, di pa rin ako nakakuha ng views. And nakaka-frustrate talaga yon. So, i-fast forward natin today, yung mga channel ko or yung channel ko na Katawa Family is nakakakuha na ng maraming views araw-araw. And yung subscribers ko, tumaas na rin na halos nagkakaroon ako ng 1,000 subscribers every month or every 2 weeks. At ang sikreto ko, tinesting ko lahat ng mga tips. At yun, nagresulta naman siya ng maganda. So ipapakita ko sa inyo ngayon kung ano ba yung mga tips or advice na gumagana talaga at yung mga hindi nyo dapat gawin. So noon, nag-research talaga ako kung paano palakihin yung YouTube channel. Nagbasa ako ng mga content sa internet, nanood ako ng mga YouTube video, and now, yung mga tips na ibibigay ko sa inyo is yung subok ko na talaga and yung nag-work talaga. Simulan na natin sa tip number 1. Gumawa ka ng magandang channel page or make a pro channel page. So, nung una talaga, sobrang pangit ng aking channel page at hindi ko ito pinagtutuunan ng pansin. Kaya, noon, hindi ako nakakuha ng maraming subscribers. Pero ngayon, binago ko na, pinaganda ko na yung channel page ng Katawa Family na YouTube channel and sobrang dami kong na-convert from viewers to subscribers. So, napaka-effective talaga ng step 1 natin ngayon wherein papagandahin mo yung channel page mo. So, kapag meron kang magandang channel page, napakalaki talaga ng chance na magkakaroon ka rin ng maraming subscribers or mako-convert mo yung mga viewers mo into subscribers. Bakit? Kasi nagmumukhang professional ang iyong YouTube and mapapakita mo rin sa iyong YouTube channel page na seryoso ka talaga and nag-a-upload ka talaga consistently. Okay, so paano ba gumawa ng isang magandang channel page? First, punta ka sa iyong about section, okay, ng YouTube channel mo. Then, maglagay ka doon ng magandang description. Hindi required na mahaba yung description mo. Basta, ilagay mo lang doon kung ano ba talaga yung meaning ng channel mo. Gaya ng Katawa Family na YouTube channel, nilagay namin doon, make money online. So, kapag nakita yun ng mga tao and hilig nilang kumita online or gusto nila kumita online, magsusubscribe talaga sila pag nakita nila yung about page ng Katawa Family na YouTube channel. So, kayo dyan, kung hindi nyo pa napalitan yung about page or wala pa kayong nilagay sa about page nyo, lagyan nyo na yan. Importante yan. Okay, ganito kasi yan. Pag napunta yung isang viewer mo sa iyong YouTube channel page, okay, ang first na gagawin niyan is of course pumunta sa about page and babasahin nila doon kung ano ba talaga yung channel mo. Okay, ano ito or what's about your channel. So pag may nilagay ka doon na this channel is all about making money online and yung viewer or yung tao na yun ay gustong kumita online, magsusubscribe talaga sila kagad. So next, dapat mag-upload ka ng magandang channel art. So, ano ba itong channel art? Ito yung channel art, okay? Yung nasa taas ng ating mga YouTube channel page. So, dapat maglagay ka ng magandang channel art, okay? Kagaya ng Katawa Family na YouTube channel, meron itong channel art na maganda. Yung inyo, dapat nyo rin lagyan yan ng magandang channel art. Okay, so bakit malaga yung magandang channel art? Yun kasi yung first impression natin sa mga viewers. Pag merong isang viewer na pumunta sa iyong channel page and natignan niya na maganda ang iyong channel art, there's a big possibility na mag-subscribe yung viewer na yan. Okay,
So, nagawa nyo na yung magandang channel page. Ngayon, yung profile picture nyo naman or yung icon nyo naman. Yung icon ay makikita sa ibaba ng channel page, yung parang profile picture natin. Yun, palitan nyo rin yan, pagandahin nyo rin, and that's gonna help on our first impression sa mga viewers, and there's gonna be a big chance na mag-subscribe yung mga viewers ng channel mo. So, tip number 2, optimize and plan your video. So maraming tao yung nagsa-struggle sa YouTube kasi nga hindi nila pinaplano ang kanilang mga video. Ang ginagawa nila is ino-on lang nila yung kanilang mga camera and then nagsasalita na, nag-freestyle na. So actually guys, yung mga successful YouTube channel, pinaplano talaga nila yung mga video na gagawin nila. So, bakit importante ito? So, ilagay mo yung sarili mo sa mga manunood sa'yo. Kapag hindi mo planano ang iyong mga video, there's gonna be a high tendency na magiging boring ito. At hindi ito magiging entertaining. At kapag boring yung video, yung mga tao na manunood is mag-click away. So, dapat talaga yung gagawin mo is planuhin mo yung video mo, lagyan mo ng mga funny skit, or di kaya gawin mong more engaging, lagyan mo ng motion and all of that para hindi maboringan yung mga manunood sa'yo. Kasi guys, even though yung mga tao na nanonood sa'yo is nandun para matuto o di kaya ma-entertain, still, napakaliit pa rin ng attention span ng mga tao or napakaliit pa rin ng attention span natin. Mabilis lang tayo maburingan sa isang video. Pag hindi tayo na-entertain or hindi tayo na-engage sa video, i-close natin kaagad. Aminin nyo, ginagawa nyo rin yan. So, kailangan talaga planuhin yung video, gawing more energetic, entertaining, and engaging sa mga manunood sa'yo. Okay, so personally, yung ginagawa ko sa mga videos ko is gumagawa ako ng script. Pero hindi ko isinusulat lahat ng mga sasabihin ko. Kung hindi, maglalagay lang ako na parang bullet point. For example, sa step 1, ito topic, tapos yun yung sasabihin ko. Step 2, ito yung topic, and then magsasalita na ako. Parang bullet point lang. Di mo kailangan isulat lahat ng mga sasabihin mo kasi magmumukha ka namang robot nun. Or magmumukha ka namang hindi totoo. So, yun yung ginagawa ko. Gumagawa ako ng konting script and then, yun, parang mga bullet point lang. So, pagkatapos mong maplano ang iyong video, ngayon, pagtuunan naman natin ng pansin, yung description. Dapat, yung mga sinasabi nyo at yung description nagtutugma. Pag gumawa ka ng isang basketball video, dapat all about basketball din yung ilalagay mo sa description. Hindi man gaano ka-importante yung description sa YouTube, hindi man ito magbibigay ng boost sa channel mo, pero maganda pa rin yung pagkakaroon ng clean na description kasi nga, may mga tao din na nagbabasa ng description. Tip number 3, reply to all the comments. So, bakit importante yung pagre-reply ng mga comments sa mga videos na i-upload mo? Kasi makakadagdag ito sa engagement and traffic na marireceive ni YouTube algorithm. So, kapag nagre-reply ka ng mga comments sa mga YouTube video mo, malaki ang chance na mapupush yung video mo sa suggestion o di kaya sa homepage. Ano bang ibig sabihin? So, kapag sobrang daming engagement yung nakuha mo sa YouTube video na in-upload mo, so ano ba yung mga engagement? Likes, dislike, comments. Pag sobrang dami niyan sa isang video mo, maaari itong i-push ni YouTube algorithm sa suggestion at sa homepage. Okay? And makikita ito ng maraming tao. Okay, so paano ka ba makakuha ng comments sa iyong mga YouTube videos? Napakasimple lang. Magtanong ka sa mga viewers mo. So kapag nagtanong ka sa video mo, of course, may sasagot niyan sa comment section. And then kapag merong sasagot sa comment section, replyan mo sila. O di kaya i-heart mo yung mga comment nila. Ang mangyayari dyan, makakabuo ng conversation and mas dadami pa yung mga comments sa YouTube video mo. At kapag nangyari yon, kagaya ng sinabi ko kanina, mag-rank up ang inyong mga videos, mapupunta sa suggestion and homepage. Okay, so hindi lang comment, pati na like and dislike. So sabihin nyo rin sa mga subscriber nyo na mag-like sa video. Di kaya, kung hindi nyo gusto i-dislike yung video, still engagement pa rin yon. So kaya kung meron kang basher sa YouTube channel mo, palaging nagdi-dislike sa mga video mo, still makakatulong pa rin yan. But I think yung pinakamalakas na engagement na makukuha natin or magpapaboost sa video natin is yung pag-share. So yun, sabihin nyo rin sa mga subscriber nyo or sa mga manunood na mag-share. Okay? Mag-comment, mag-like, mag-dislike, or mag-share. Tip number 4, be consistent. So, napaka-importante ng pagiging consistent sa YouTube. What I mean by pagiging consistent? Consistent sa pag-upload ng mga video. The more data that you give to the YouTube algorithm, the more it will push your content to the suggestion and the homepage. At kapag nabalandra yung inyong mga videos
sa homepage, suggestion, o di kaya sa search, sobrang taas ng chance na makakuha ka ng maraming subscribers. At makakatulong talaga ito sa pag-grow ng iyong YouTube channel. So, be consistent. Pero, wag mo namang pangitan ang quality ng video mo. Still, kailangan mo pa rin ng good content. So, dapat mong i-balance yung quantity and quality. Kagaya ng ginawa kong experiment sa KATAWA Family na YouTube channel, itong channel na to, I've tried daily upload sa channel na to for 1 month, and alam nyo ba kung ilang subscriber yung nakuha ko? 12,000. So I suggest, gawin nyo rin yung experiment na yan for 1 month, mag-upload kayo daily. So sobrang powerful ng pagiging consistent sa YouTube, guys. Kasi mas papaboran ka ni YouTube kapag naging consistent ka at kapag mayroong palaging upload yung channel mo. A very good example of being consistent is yung channel ni Coach Mabs. Kung hindi nyo kilala si Coach Mabs, isa siyang basketball influencer. Sa channel niya, nag-upload siya ng mga videos about basketball training and all of that. And sobrang consistent ng channel na yon. Halos everyday upload, kahit Saturday and Sunday, merong upload. So kapag isi-check nyo yung channel ni Coach Mabs, sobrang dami na ng subscribers and views. So tip number 5, get subscribers. So ito, yung pinakamahalagang tip or payo na makukuha nyo galing sa channel na to. Saan tayo kukuha ng mga subscribers? Especially kung bago pa lang tayo at meron tayong 0 subscribers. First thing, na pagkukunan natin ng subscribers is Facebook. Kung meron kang Facebook account at marami kang friends sa Facebook mo, madali ka lang makakuha ng 50 to 100 subscribers. You just need to post your channel sa Facebook and for sure, maiintriga yung mga friends and family mo. At isi-check nila yung channel mo. Second, na pagkukunan natin ng subscriber is Facebook group. Sobrang dami ng Facebook group na nagfo-focus sa YouTube. Pero hindi ko sinasuggest yung sub for sub na mga Facebook group. Yung lang talagang legit na Facebook group, marami kang makikita dyan. YouTube community sa Facebook. Pwede mong i-post ang iyong channel doon at maaari kang makikita doon ng mga tao na may interest sa mga topic or niche mo. Next tip para sa subscribers is yung pagko-comment. So, I will go to my computer at ipapakita ko sa inyo kung paano ginagawa yung pag-comment or comment na technique. Okay, so nandito tayo ngayon sa channel ko na KATAWA Family. So, ang niche ng channel ko is how to make money online or paano kumita online in Tagalog. So, solid na niche na ito. So, alam ko yung niche ko. So, ang gagawin natin ngayon is i-search natin sa YouTube paano kumita online. Okay? And dito sa filter and then channel. So dito makakita tayo ng sobrang daming mga YouTube channel that talks about paano kumita online. Okay? Ang gagawin natin is magsusubscribe tayo sa lahat o sa mga kaya natin na abutin. So magsusubscribe tayo, pagkatapos niyan, i-click natin yung bell button. For example na lang, ito si James Tristan Ruiz. So, kapag nag-upload ng bagong video si James Tristan Ruiz, ang gagawin mo is magko-comment ka kaagad. So, nandito tayo ngayon sa comment section. Ang gagawin mo is papanoorin mo muna yung video, tapos magko-comment ka. So, ang comment mo dyan, sasabihin mo na gumagawa ka rin ng same content ni James Tristan Ruiz, paano kumita online, tapos sasabihin mo sa comment, kung interesado kayo, i-check nyo rin yung channel ko. And kapag ginawa nyo yan sa 20 or 30 na YouTube channels, for sure, makakuha kayo ng mga subscribers. And guys, yung mga makukuha mo na subscribers from all of these channels ay napaka-legit. Kasi, panonoorin talaga nila yung mga videos mo. Yun yung ginawa ko sa aking KATAWA Family na YouTube channel, sa channel na ito, nung 0 subscriber pa ako. And sobrang solid talaga ng commenting technique. Ito yung dahilan kung bakit nagka 1,000 subscriber ako sa YouTube at tapas ako yung monetization requirement. Sa mga videos na i-upload mo, sabihan mo yung mga viewers mo na mag-subscribe sa channel mo. Nakakatulong talaga yan. Okay guys, so ito yung mga nag-participate sa last video natin. I-check nyo yung mga channel nila. Ilalagay ko yung mga links sa description. So shoutout kay NoyFinance Vlog. I-check nyo yung channel niya. Check nyo rin yung channel ni Fafa Jimbo. Check nyo yung channel ni Dolly, mangabat. Check nyo rin yung channel ni Lhengskie Leigh. Check nyo rin yung channel ni Rhomark #15 channel. At i-check nyo yung channel ni Kathrina AMAZING ART. Lalagay ko yung links sa description. You can check them out. So guys,
Kung gusto yung ma-promote yung channel nyo or di kaya ma-shoutout sa next video natin, sagutin nyo lang yung tanong na pinakita ko kanina. And guys, kung gusto nyo bang matuto about YouTube at kumita sa YouTube, meron akong ginawang playlist. Ito yung playlist na yon. Just click it and panoorin yung mga videos na yan. Siguradong matututo kayo. Sobrang daming knowledge yung matutunan nyo dyan sa playlist na yan. So i-click nyo na. That's it for this one and I will see you the next video. Peace out!